Sa eksenang ito, direktang tinamaan ni Victor Siu, na ikinagulat ng parehong coach. Pagkatapos ideklara ng referee na si Victor ang panalo, sumigaw at nag si Victor, at sumabay ang mga manonood sa pagsigaw ng mohok. Pagkatapos ng nakakagulat na laban, biglang sumikat si Victor at kinilala bilang pinakamalakas na boksingero sa mundo. Sunod-sunod na tinanong si Victor ng mga reporter tungkol sa kanyang mga plano. Buong kumpiyansa naman niyang sinabi na nais niyang maging pinakamalakas na boksingero sa buong universe. Hindi nagtagal matapos ang laban, bumisita ang ilang kalalakihan na nakasuot ng mga suit kay Victor. Hiniling nila sa kanya na tumakbo bilang presidente ng Estados Unidos, na ikinagulat ng kanyang coach na may nakakatawang ekspresyon. Ipinaliwanag ng mga kalalakihan na maraming problema sa mundo at kailangan nila ng isang malakas na lider na kayang humawak ng sitwasyon. Nang tanungin ni Victor kung okay lang ba na siya ay sinigurado nila na ayos lang ito dahil kailangan nila ng isang malakas na presidente. Pagkatapos nagsimula na nga si Victor sa kanyang kampanya at sa huli ay nanalo siya sa eleksyon naging presidente ng US dahil sa kanyang napakalaking kasikatan. Ang kanyang coach ay sobrang nagulat at nagkaroon ng nakakatawang reaksyon na naman sa hindi inaasahang resulta. Pagkatapos ay nagtalumpati si Victor sa mundo bilang bagong presidente. Pagkatapos subukan ang mikropono, nagsalita siya ng may otoridad. Tinatanong ang lohika ng pagkakaroon ng maraming pagpatay katumbas ng bilang ng mga mamamayan at kinokondena ang napakaraming digmaan. Idineklara niya ang kanyang solusyon, imbes na magpatayan ang mga kabataan sa digmaan, ang mga lider ng bawat bansa ang maglalaban ng isa-isa para lutasin ang mga isyo, walang sandata, gamit lang ang kamao. Ang mga iba pang leader ng mundo ay nagulat at nagalit, tinuturing na tawa at walang katuturan ang mungkahi ni Victor. Subalit binalaan sila ni Victor na ang alternatibo kung ayaw nila sa kanyang opinyon ay digmaang ang nuklear, na ikinagulat ng lahat at nagdulot ng katahimikan, iniwan silang seryosong pinag-iisipan ang kanyang hindi pangkaraniwang ideya. Pagkatapos nagmamadaling naghahanda ang mga bansa, para sa hamon ni Victor, mabilis na pinipili ang kanilang pinakamagaling na martial artist bilang mga presidente. Ito ang simula ng bagong era kung saan martial arts ang magtatakda ng kapalaran ng mga bansa imbes na digmaan. Habang nakangiti at nag-enjoy si Victor sa nangyayari, inanunsyo niya ang pagsisimula ng Great Fight Era. Naglaban ng mga pinakamagagaling na mandirigma ng mundo ng may matinding pasyon, at natalo silang lahat ni Victor na nagresulta sa unang matagumpay na pagkakaisa ng mundo. Ipinahayag niya ang World Peace habang taas kamaw, na sumisimbolo sa tagumpay ng tunay na lalaking nagtagumpay para sa kapayapaan ng mundo. Si Victor, ngayon ay World President, ay muling nagsalita, hinihikayat ang lahat na maging mabait at magkaibigan, sinasabing, mohok na kayong lahat, kaya maging mabait kayong lahat. Tinanggap ng mundo ang pagbabagong ito, na may mga taong mohok at nakangiti. Ngunit hindi nagtagal ang kapayapaan. Isang tauhan ni Victor ang agarang nagulat ng mga mensahe mula sa hindi kilalang pinagmulan sa kalawakan. Isang lahi ng alien, ang shemi links mula sa Shemi-Shemi Galaxy, ang nag-anunsyo na sasakupin nila ang Earth, nagtatakda ng bagong labanan. Galit na sumigaw si Victor habang sumasakay ang ating muhok hero sa isang rocket para durugin ang mga alien, at dito nagsimula ang kanyang alamat bilang pinakamalakas na mandirigma sa universe. Subalit, hindi ganoon ang nangyari. Habang nagpalit ang eksena kay Victor na nakahiga sa boxing ring, knock out ni Yu, na agad na idineklara ng referee na siyu ang panalo. At makikita sa reply, sa mga oras na nadula si Yu sa simula, at habang naghahanda si Victor na suntukin siya, biglang bumalik ang ulirat ni Yu at nagbigay ng malakas na suntok na nagpabagsak kay Victor, sinabi ng mga announcer. Cruiserweight champion na si Victor Grigorievich ay natalo biwa knockout ng 1.1 seconds into the bout. Samantala, makikita naman ang coach ni Victor na nakangiti, na may halong sorpresa, at ginhawa sa hindi inaasahang kaganapan. Sa eksenang ito, tinapos ng mga announcer ang laban, sinasabing inaasahan na ang resulta nito. Pagkatapos, sinabi ni Bob na kahit gaano kaswerte ang isang tao, may mga bagay na imposible. Habang natatapos ang broadcast, nagkamalay si Victor at sumigaw, tinatanong kung natalo ba siya. Kinumpirma ng kanyang coach ang pagkatalo niya, binigyang diin na wala siyang laban kay Yu at ito ang pinakamabilis na title match sa kasaysayan ng boxing. Bagaman malungkot, inamin ni Victor na naging masaya pa rin ang laban at sumang-ayon dito ang kanyang coach. Tumawa si Victor, lumapit kayo, at iniabot ang kanyang kamay, sinasabing masaya ang naging laban. Pagkatapos ng sandaling katahimikan, sumang-ayon si Yu. At habang hawak ni Victor ang kamay ni Yu, iniisip ni Victor ang maliit at tila marupok na kamay ni nagtataka siya kung paano nakapagbigay ng malakas na suntok ang ganoong kamay. At habang hawak nito ang kamay, naalala ni Victor ang muka ni Yu nung hawak nito ang belt ng kampiyonato nang una niya itong makita sa TV. At bigla sinabi ni Victor kay Yu na hindi niya kailangang magboxing kung hindi na siya talaga masaya dito. Subalit, biglang pumagit na si Ki, inalis ang kamay ni Victor kay Yu, at tinawag na talunan si Victor dahil masyado na siyang nagtatagal sa ring. Tumawa na lang si Victor, lumabas ng ring, at nag up kay Yu. At ito ang araw na nagwakas ang karera ni Victor. Pagkatapos, makikita natin na umiiyak si Tommy, ang reporter, habang si Peter ay tahimik na nag-iisip tungkol kayo. Iniisip ni Peter ang kahalagahan ng laban na ang ikaapat na kampiyon ay talo na. Ang isa sa mga nangungunang kampiyon. Iniisip ng iba na maswerte lang si Victor, pero hindi nila alam ang tunay niyang lakas, ang kanyang depensibong kakayahan at kakayahang makarecover. Bumabangon si Victor kahit ilang beses siyang bumagsak at nakakabigay pa rin ng malalakas na suntok. Ang kanyang tibay at lakas ay nagpapakita na higit siya sa karaniwang antas. Ang kanyang tagapagsanay, si Andriy Vlaschenko, ay siniguradong natutunan ni Victor ang lahat ng aspeto na kulang siya, kaya napalakas ang kanyang depensa at recovery. Sinabi pa ni Peter, ang lakas ng suntok ni Victor ay sapat para magpabagsak ng kahit sino. Kung lumaban siya tulad ng isang regular na boksingero, maaaring siya lang ang may tsansang labanan halimaw. Pero natalo siya sa bagong halimaw na ito, samantala, itinataas ang antisipasyon na binabanggit na hinihintay na ng buong mundo ng boxing ang nalalapit na laban sa pagitan ng dalawang pinakadakilang mandirigma sa kasaysayan ng boxing. Pagkatapos, makikitang umiti si Ki sa pagkapanalo niyo, samantalang makikita naman na tahimik na pinanood ni Aaron hanggang sa matapos ang laban at pagkatapos ay tumawag sa isang tao, sinasabing maghanda para sa isang press conference bukas at ipaalam ito sa mga reporter, samantala, pagdating ni Aaron sa bahay nila agad naman yakap siya ng kanyang asawa at anak na babae, at habang lumipat ang eksena sa press conference ni Aaron. Inanunsyo niya, ang kanyang retirement sa mundong boxing, sa isip ni Aaron, hinding-hindi na muli ito magpapalinlang kay Ki. Pagkatapos, sinabi niya sa mga reporter, na ang araw na yon ang huling araw niya sa pagiging boksingero, na ikinagulat ni Peter, ang reporter, at ni Ki na nanonood ng anunsyo ni Aaron sa TV. At dito na po natatapos ang yugtong ito. Maraming salamat po. Mag-like at subscribe para sa susunod na kabanata. Hanggang sa muli.